Okay, move on na tayo sa Mini Boracay at finally move on na tayo sa pinaka-exciting part at pinaka-last na isla na pupuntahan namin. Time check po is around 4 to 5 p.m. na po dyan. At di ko sure, hindi ko estimated kung ilang minutes nga ba yung biyahe dyan papuntang Tangke Saltwater Lagoon. Grabe sa moment na to, parang feeling ko gusto ko i-stop yung oras. Gusto ko na sa dagat na lang ako forever. So ito yung itsura ng Tangke Saltwater Lagoon. As you can see, hindi ko alam kung ano tawag dyan sa yung magda-dive ka, yung tipong magbubuelo ka bago ka mag-dive sa ilalim ng tubig. Ganon, ayan. Ano nga ba ang Tangke Saltwater Lagoon? Based sa kay Google, hidden and natural saltwater pool within limestone cliffs, best visited at high tide. So ibig sabihin, wala siyang buhangin. Diba? Nakikita nyo puro lang siya mga bato. That time, hindi na kami nag-decide na bumaba ng bangka kasi nga pagod na ang mga auntie nyo. Pati si mother, pati si bunso. Ilan sa mga tour guide nga dyan parang nag-aaway pa kasi hindi na-gets yung isa na dapat mag-move forward doon para makapasok yung isang bangka para syempre makababa na din yung mga ibang turista. Mas maganda talaga na December or hindi siya tapatan ng summer kasi hindi gaano kadami ng tao. Kung gusto nyo mag-video o mag-picture, walang masyadong photo bomber. Yan lang yung kinagandahan talaga kapag hindi siya yung season talaga ng mga like summer, ganun. Dahil nga hindi kami bumaba dyan, na-curious tuloy ako kung anong meron dyan sa Saltwater Lagoon na yan. Kung anong mga historical view. At ang gagaling ng mga kasamahang kong turista dyan ha. Ang galing nila mag-dive, ang galing nila maglangoy sa tubig. Sana all, sa katulad kong hindi marunong lumangoy, huwag nyo na i-risk yung sarili nyo kahit may life vest pa. Pero in fairness, yung kanilang life vest, pwede mo siyang gawing salbabida. Sa moment na yan, umiiyak ng auntie nyo. Hindi siya tears of joy, kundi tears of sakit ng mata. Hindi ko alam kung bakit, pero tinatalskan lang naman siya ng tubig. Yung parang tipong pag kinusot mo siya, sobrang hapde. Feeling ko talaga dyan yung puwet ko puno na ng buhangin. Kating-kati na ako. At gusto ko na talaga magbanlaw ng tubig.